Usara dire. Dire nga side. Ano? Dire nga side. Usara. Injection pump repair. Ano injection pump repair? Injection pump repair. Patay. Di naman eh. Eh, Di ninhog. ambot. Ha? Ambot. Mag-video ko. Diya na. Di na naman siya ko. Pikas. Ha? Sudah. Madumi. Sobrang dumi. Ito ay injection pump repair. Hard start kasi guys, kaya yun to. Guys. Hard start siya kaya sa umaandar, tagal siya mapundi yung starter, tagalan ito pagka pinapabayaan. Talaga naman, oh. 4H G1. 4H G1. Right. Kaya way mo pattern, no? Nilakra. Yung pattern ba, lakra? Saan? Ano? No? Lakra. Sige lang. Teka, rabi. Taya mo na, eh. Lihaaran ka nag 1,000. Lihaaran ng 1,000. Ang dumi kasi. Dumi. Itlog mo. Dumi. Sobrang dumi ni. Wiggle it. Pala eh. Baka dito yun. Ha? Siguro. Sige ka lang siguro din. Kaya nga. Ha? Dili. Sakto tayo. Talaga naman, oh. Dili ni. Sakit, ano na dia. Talaga naman.
Tawag na. Magkakamali. Oh. Tangina mo. Wala ka nang hiya. Ngay bilog na basahan ito yung display daw. Nga na. Hmm.